Transmission grinding sound mga kamatik. Yan, kung naririnig ninyo pagka dinidiinan yung accelerator, saka siya lumalakas. Yan, parang differential noise siya. Ingay, no? Nakakatakot siya patakboy ng mabilis at baka sumabog. Yon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kamatik. Peace be with you all. Kumusta po kayo? Welcome to my channel. Once again, this is Amir, your Matic Master. Sa bidyong ito ay isa na namang bagong troubleshooting ang ating gagawin. Kung narinig niyo doon sa unahan ng ating video ay meron siyang parang grinding sound o humming sound. Basta yun na yun, sa dalawang yun kung alin ang gusto ninyong tawag. Pero ang talagang nito ay parang grinding sound talaga siya para sa akin. So ito ay panibagong trouble. Kung nakita ninyo ay i-shifter siya, electronic shifter yung ating transmission. Nakaharap sa tubig. Okay, yan. Wala siyang stick dito, no? So ito ay tinatawag na e-shifter. At first time ko nagagawa nito kung ano ang itsura ng transmission. Ito ay Sonata DN8 na tinatawag 2020. At ang gagawin natin ay iangat muna natin si lifter. Kapag na-confirm natin na transmission talaga yung problema ay ibababa natin, So samahan nyo ako sa video ito at magdagdag tayo ng panibagong experience at panibagong kalaman. Pero bago yun ay imbitahan ko ulit kayo na i-subscribe ang ating channel. Pakipindot yung red button sa baba at pakipindot yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ating i-upload. So yun, balik tayo sa workshop at itaas natin ito sa lifter para mampisa na natin ang ating troubleshooting. Banat! Yun, nasa loob, parang siya, parang rear differential noise talaga yung tunog niya, ayan o. So yun, kumpirmado sa loob ng transmission. So ibaba natin to. Bukod sa ibang mga sasakyan, meron siyang cross member. Ayan. So ibababa natin itong cross member na ito para makuha itong transmission assembly. Okay. Oh, okay na. One eternity later. Yun, welcome back mga kamatik. Nandito na yung ating transmission na maingay kapag tumatakbo, Naibaba na natin. Kung mapapansin nyo ay kaparehas din sa nung common o yung conventional transmission, automatic transmission. Ang pinagkaiba niya lang ay dito, since e-shifter yung ating shifter, electronic o electrical shifter switch, sa madaling salita, ay meron siyang actuator motor. Ito naman yung kanyang shifting actuator. Yan, motor. Yan. Meron siyang housing dito, yung pinakang bracket, at nasa ilalim nito yung inhibitor switch. So yun lang ang pinakabago dito. Tapos yung kanyang modelo ng transmission ay A6 MF2-2. Hindi pa ako nakakita nung A6 MF2-1, pero ang dumating na kaagad ay -2, Ewan ko kung saan nakakabit yung -1 ito. So ang hanapin natin dito ay ingay, kung saan nanggagaling yung ingay. Ibig sabihin ay troubleshooting pa rin tayo. Okay. So alam na natin yung pagbabaklas nito, pare-parehas lang doon sa Elantra. Ang ipapakita ko lang sa inyo ay kung ano yung trouble sa loob. Okay, samahan nyo kami at anuhin natin to, himay-himayin. So tayo ng dad para hindi masira ang ating porcelana ng
marami pa sa kamay. Gamit ang kamay. So, tanggalin muna natin yung turbo circuit. Dito pa lang sa langis, makikita nyo na may diferensya. Yan, may itim, no? Hindi malangis. Tanggalin natin itong bracket na support. Tatlong tornilyo yung actuator, pero sa ilalim siya. Kaya kailangan tanggalin mo itong tornilyo na bracket. Tatlo rin tornilyo, 12. Ito yung kanyang actuator. Shifting actuator, motor. Actuator motor. Ito naman yung kanyang inhibitor kits na napaka-cute. Gis na 2 tornilyo. Parang ano to, microchips. Pero matibay siya, wala pang kaso ng problema nito. Ayan. Napaka-cute. Inhibitor siya. Ugong yun. Okay, pagdating sa valve body, ang katulad niya ay sa A6GF1 +2. Tingnan nyo itong forma na to. Katulad siya ng pang Elantra AD at saka Elantra CN7. Yun, yun ang kaparehas ng ano niya, valve body. Valve body. Yun. Uy. Ouchie. Diferensya. Oops, tingnan agad natin to. Kasi bearing ang ating unang suspect. Wala pa. Parang yung ingay niya, tunog differential. So, doon na natin bearing ang sira, no? Tumahin natin yan mamaya. Filter niya maliit din, parang pang-Elantra. Clutch, ganda. Hindi ka muna dyan. Istigan ka. 2 and 6. Okay naman. Wala siyang rainbow.
to. Under investigation din to. Mainit sa akin ngayon itong mga analos na to. Ewan. Ayos yung kanya mga class. Malalim yung ano niya, malalim yung groove, kaya mahirap umalis yung lock kung sasakay. Yung UD piston niya, kaparehas ng sa Elantra pero malaki siya. So yung sa Elantra, oh, yan. Oh, diba? Malaki. Ito maliit. Oy, parang nandito yung umiingay. Ayan o. Pero tanggalin muna natin yung kabila. Yung likod. Bawas muna tayo kalat. Plastic yung housing ng bearing niya. Sabi sa ano, natadigo po. Natadigo po materials. Tapos muna natin yung overdrive. Cover. Overdrive. Hindi tayo kinakabahan na may sunog na clutch kasi maganda siya tumakbo eh. Ingay lang talaga. Kaya walang sunog na clutch. Washer. Maliit yung ano nyo. Maliit yung kanyang planetary carrier. Magaan. One-way clutch. Maganda yung mga clutch. Walang sunog. Container. Reverse piston. Walang sira dito. Yun, dalawa. Yung palatandaan na meron siyang nadurog sa loob. Pero so far hindi pa natin nakita. Ayan. Meron siyang ribaba. Yung ating viewers excited nang malaman ano kaya ang sira. Excited lang makita.
Tanggalin man natin itong parking na nakataw. Sa hindi naman kita, dito ka na problema natin. So, para matanggal itong idler, kailangan tatanggalin natin yung hub ng underdrive at saka yung piston. Pagkabit kasi siya dito. Nadaharangan siya nito. Gagamit tayo ng flower. Meron siyang torch na 27, number 27. Teknik. Kailangan mo malood. Balik tayo sa dati. Dati yung tornilyo. So ito yung housing ng piston. Ito. Yan. Yan nakalagay. Tornilyo ko na. Yun. Torch power na 45. Pero bago natin tanggalin yan, may mga Loctite kasi yan. Gagawin natin, gigisingin natin yung Loctite. Ito pagising. Yes. Gising na. Mahaba. Lablab. Kasi may Loctite, matigas, no? Rapit nang matapos eh. Ito yun, no? Nakita nyo maputi. Yun yung Loctite. Na kapag ka hindi mo ginulat yan, eh masisira yung flower. So, ito yung ating tatanggalin. Yan. Pag testing nito, para malaman mo kung basag, kasi madaling mabasag ito dito sa parte na ito. Yan. Yung maliit na lugar na yan. Pag lumuwag yung tornilyo, nalalabit siya rito. So para malaman natin kung basag yan, kakatukin mo yung ganyan. Yan. Solid ang tunog niya. Pagkabasag yan, iba ang tunog. Yan, o. Okay? So solid, walang basag. Nagraratil yung basag, nagraratil siya. Yan, o, solid siya. Okay, ganun ang pag-testing kung basag para kung hindi man makita ng mata, ay marinig ng yung tenga. May crack siya. Technique. So yun, dahil yun ang nakaharang, matatanggal na natin tong idler. Dito yung idler natin na papunta dito sa differential. Tsaka yung nagkukonek sa carrier, differential ay sa planetary carrier. So bubunutin na natin to. Tingnan natin kung dito talaga yung sira. Kasi dito yung duda namin. Ting! So ayun. Oh, kita na? Ito yung nag-grinding sound sa kanya. Ayan. So, ayan, no, may bulutong yung bearing. Katulad rin nung ginawa natin ito sa accent. Yung accent na nagawa ko na mayroon ding ingay. Na nag-iingay siya kapag 60 to 80. Yan, ganun din ito. So, pagka ganito ang kaso, pag pinalta natin to, papalitan din natin ito. Dalawa siya palagi. Hindi natin pwedeng palitan to, ito lang. Kasama ito. Kung sinuswerte-swerte pa yung may-ari, baka kasama pa itong assembly na ito. Kasi warranty. No? So yun lang yung nagpapahirap sa kanya. Itong race na to, bearing race, bubunutin natin yan. Pakita ko na sa inyo yung pagbunot ng race, para hindi naman kayo malugi sa panonood. Bonus yung pagbunot ng race kung paano. Gagamit tayo ng puller. Tayo naman para yung technique, puller lang pala. Naliw ko muna dito.
Hoy, nag-isip yung nanonood, nag-isip kung saan daw bababagay. Nag-isip yung viewers kung paano daw. Tira. Ito yung puller natin. Okay. Meron siyang rod. Ang tanong, pakita ka ako sabi paano, saan babangga sa gitna yung itong rod? Ay samantalang wala namang banggaan at malalim doon So yun yung sinasabi ko na bonus na ipapakita. Kaya sinasabi. Madali lang magtanggal ng race eh. Ang tanong, paano patatamahin ito doon sa looban ay malalim? Yun yung technique. Ganito yan. Lalagyan mo rin dito ng sakit. Yan, kapilaan. Dalawang sakit, ha? Lalagay dito. Ikaw muna, parang naguguluhan pa rin yung nanonood. So yun, nakalagay na yung nakalagay na yung puller natin So ang kailangan natin ay yung tatamaan nitong pusrat para hilahin niya pataas yung yung race. So gagamit tayo ng dalawang sakit. Yan. Saka sakit sa kabila. Tapos gagamitin natin tong sarili niyang pyesa. Ang tawag doon ay gisa sa mantika. Gisa sa mantika technique. Uy, nalaglag. So ganito yung pagbunot ng bearing race ng idler mga kamatik. Yung idler na yan. Ganito natin siya bubunutin. Gamitan natin siya ng puller. Kung nakita nyo ay ginamitan ko siya nung pangalso. Ito ay sa parking foul niya. Ginamit muna natin pangalso. Tapos doon sa ilalim, kung napansin nyo yan, lagyan mo siya ng sakit para hindi kumalso doon sa race. Nasa gilid lang siya yun. Nakita nyo na yun. Ganon din dyan sa kabila. Ayan sakit din yan. Tapos nakatungtong siya dito sa flat bar na ito. Okay. Yan yung parking foul. So para mayroong tukuran itong ating push rod. So nakakapit siya sa gilid doon. Sa looban. Madilim. Lawan natin. Yan. Doon sa gilid na yun, sa looban, nakakagat siya, So ganyan lang yung pagkabit ng puller para mabatak natin pataas yung bearing race, So ipakita ko sa inyo kung paano pagtanggal. Yun. Ganito itsura niya. Pagka nakasangat, So ganun lang yung pagtanggal natin mga kamatik ng bearing race. Madali kapag may puller, Masisira kasi yung housing kung gamitan natin siya ng ibang gamit. So yan. Kung napansin nyo rito, ayan Yan. Yan, gawin na yan Ayan. Yan yung kanyang naubos. Nagkaroon ng bulutong kaya umiingay yung transmission at parang nagga-grinding sound Yan. So ang gagawin natin dito ay papalitan natin itong bearing na ito at papalitan na rin natin ito dahil bali dalawang bearing kabilaan. At since tayo ay nagbukas ng kumpletong transmission, yung mga immediate parts na dapat natin palitan ay papalitan natin katulad ng itong filter. Yan. Magpapalit tayo ng pump seal din. Filter, pump seal at saka axle oil seal, dalawa, kabilaan. At papalitan din natin itong underdrive piston at saka itong low reverse o-ring. Yan. Tapos yung the rest ay langis at saka yun yung silicone, orderin natin So yun lang ang nakita nating sira dito. Wala pa naman sigurong sira itong inspeksyonin ko rin ng maayos bago natin requestan ng pyesa pero ang pinakita ko sa inyo ay kung ano yung cost ng ingay. So wala naman dito kasi mapapansin mo kaagad dito kapag maingay, pag inikot mo magaspang siya at makikita naman natin dito sa race kung may tama naman yung race So yun, ganun yung pag-inspeksyon. Kung siya ay may bulutong dito kahit hindi mo natingnan yung bearing
Kasi once na nagkabulutong ito, sigurado apektado ito. So tiningnan natin yan pareho. Tingnan din natin dito sa housing. So wala naman siyang tama, wala siyang magaspang na parte. Ibig sabihin ay okay pa yan. So dito lang talaga tayo sa idler lang tayo magko-concentrate, ano. Ito lang yung pinakang sira niya. Okay. So yun lang mga kamatik, sana ay may napulot ulit kayong kaalaman sa video natin ito, ano. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Shout out sa lahat ng ating mga solid supporters at mga subscribers at saka sa mga silent viewers. Shout out kay Alfonso Jerry. Thank you. Thanks for watching. Shout out din kay Diosdado Ninal ng Surigao del Sur. Thank you, bye. Kay Lindon Iana. Yon, shout out sa iyo. Shout out din kay Sandy Jack ng Muhail, PSA. Bro, thank you. Shout out kay Rinaldo Ferrer ng Damam. Thanks for watching. Shout out kay Ramil Rona. Shout out nga pala sa sa Sigwak Talyer. Sigwak, Talyer. Sigwak. Shout out sa inyo. Shout out sa inyo Thanks dyan. for watching. Pilipinas. Paranaque yan, Paranaque. Ayun. Sigwak Talyer, ha. Master Gio. Baka may gusto kang shout out dyan. Shout out sa mga sa Pilipinas na naka-lockdown. Shout out sa lahat ng mga naka-lockdown dyan. ECQ ngayon. Ingat po tayo lahat, ano. Okay, thanks for watching mga kamatik. Okay, thank you. Bye-bye. So, maraming salamat ulit. Ingat po tayong palagi. God bless. Till next time. Salam.